Magandang araw mga ka-aerial defense, may ibabahagi na naman ako sa inyo dahil ngayong araw na ito ay may bagay tayong pag-uusapan. Estados Unidos at Pilipinas nagkasundo na palakasin ang ugnayan sa militar dahil sa China, pero bago tayo magpatuloy wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Nagkasundo ang Pilipinas at ang Estados Unidos na paigtingin ang pakikipag-ugnayan sa militar kasunod ng serious escalation ng China sa West Philippine Sea. Sa pinagsamang pahayag mula sa mga departamento ng depensa ng dalawang bansa, sinabi nitong Biyernes na ang kasunduang ito ay tinalakay ni Philippine Defense Chief Gilberto Teodoro Jr. at US Defense Chief Lloyd Austin sa isang pag-uusap sa telepono. Phone call with Secretary Austin this morning. We released a joint statement simultaneously. In this call, he reiterated President Biden's statement of the ironclad guarantees of the United States to the Philippines based on our mutual defense treaty and the ironclad support. Actually, the term he used was laser focused on the alliance between the Philippines and the United States. We once again reaffirm that the purpose of our joint operations really is for the upholding of a rules-based international order and international law. We agreed to let our staffs talk, respective staffs talk on increased bilateral interactions and activities and multilateral actions and activities. Finally, we talked on other matters of mutual cooperation and concern. We agreed to open the lines once again for further exchanges, and we will see each other once again in Jakarta in the sidelines of the ASEAN Defense Minister meeting. Right. When is that, plus. Secretary? When is that? This is this month, next month, in November 16, 17, I believe. Well, the guarantees we knew are always there. The morale of the troops naturally is high. This statement serves as a signal to the world that the U.S. will support Philippine operations. That's why we base our operations on international law and a rules-based international order. And not only the U.S., but Australia, Japan, and a host of other countries are supporting Philippine operations in areas where the Philippines has jurisdiction. I reiterate, these are Philippine operations. We take the lead, and this is a reaffirmation that they will respect and support whatever operations we deem suitable and we deem appropriate under the circumstances. Nangako rin sina Austin at Teodoro na doblehin ang mga pagsisikap na palakasin ang bilateral na koordinasyon, interoperability, at suporta para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Itinuring ni DND Chief Teodoro bilang isang serious escalation ang mabangga ng mga barko ng China ang isang resupply boat na kinentrote ng Armed Forces of the Philippines, gayon din ang Philippine Coast Guard vessel sa panahon ng rotation at resupply mission para sa grounded na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong linggo, October 22. Pagkatapos ng insidente, inulit din ni Austin ang pahayag ni Pangulong Joe Biden na ang Washington ay may ironclad na pangako sa depensa ng Pilipinas, sa ilalim ng Mutual Defense Treaty na nilagdaan ng dalawang bansa noong 1951, pinalakas ni Secretary Austin ang suporta ng US para sa Pilipinas kasunod ng People's Republic of China Coast Guard, at mapanganib na pagharang ng maritime militia sa isang Philippine resupply mission sa 2nd Thomas Shoal noong October 22, ang sabi at nakasaad sa readout. Tinalakay ng mga kalihim ang insidente noong October 22, partikular ang mapanganib at labag sa batas na mga maniobra ng People's Republic of China na nagdulot ng banggaan sa mga barko ng Philippine Resupply at Coast Guard, na naglalagay sa kaligtasan ng mga sasakyang pandagat at tripulante ng Pilipinas sa panganib. Muling pinagtibay ng mga kalihim na ang Mutual Defense Treaty ay umaabot sa mga pampublikong sasakyang pandagat, sasakyang panghimpapawid, at sandatahang lakas ng parehong bansa kasama ang Coast Guard at kahit saan sa Pasipiko kasama ang South China Sea, sabi rin nito. Sinabi naman ng China na dapat ihinto ng US ang pagsuporta sa Pilipinas, na inaangkin itong gumagawa ng ilegal na pag-angkin sa West Philippine Sea, Simao Ning,
tagapagsalita ng Foreign Ministry ng China, noong Huwebes ay nagsabi na ang US ay hindi partido sa issue sa South China Sea matapos magbabala si Pangulong Joe Biden, na ang isang armadong pag-atake sa pampublikong sasakyang pandagat ng Pilipinas ay maghihikayat sa kasunduan sa pagtatanggol ng Amerika sa Pilipinas sa gitna ng pagsalakay ng China. 国务院罔顾事实，发表违背包括联合国宪章、联合国海洋法公约在内的国际法精神的声明，无端攻击指责中方在中国南沙群岛仁爱礁的正当合法维权执法行动，为菲律宾侵权挑衅行为站台背书，用心十分险恶。中方对此强烈不满和坚决反对。我不是南海问题的当事方，无权介入中国和菲律宾两国之间的问题。美国对菲律宾的防卫承诺不得损害中方在南海的主权和海洋权益，更不能以此为菲律宾的非法权益主张撑腰打气。 Sinabi rin ni Mao na ang US ay walang karapatang makialam sa issue sa pagitan ng China at Pilipinas, ang pag-angkin ng Pilipinas sa West Philippine Sea, isang bahagi ng mas malaking South China Sea na inaangkin ng China sa kabuuan nito, ay batay sa United Nations Convention on the Law of the Sea at sa 2016 arbitral ruling na inilabas ng The Hague. Ang mga operasyon ng Pilipinas ay isinasagawa din sa loob ng Exclusive Economic Zone. Sa naunang pahayag, inakusahan din ng Chinese Embassy sa Manila ang US na lumikha ng instabilities sa buong mundo dahil tinawag nito ang pakikialam sa isyu ng China sa Pilipinas sa South China Sea. Ang pahayag ng Chinese Embassy ay nag-ugat sa pag-uulit ng US Embassy sa Manila sa suporta ng US State Department para sa Pilipinas sa isyu ng Ayungin Shoal, matapos ang mapanganib na maniobra ng China laban sa bangka ng Pilipinas na humantong sa banggaan sa karagatan ng Pilipinas. Sinagot naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang bintang na ito ng China sa Pilipinas at Estados Unidos. This issue is an issue for the whole world. China's narrative is it throws its face at, or the term would be probably disregards international law, because in the broader South China Sea, this has to be taken in the context of UNCLOS. So China's jurisdiction in the South China Sea is only until its 200 nautical mile exclusive economic zone. The Philippine jurisdiction is only until its 200 nautical mile exclusive economic zone and other areas where it has jurisdiction. The rest of the area of South China Sea is the whole world's area to exercise freedom of navigation and passage. Secondly, we are a treaty ally of the United States, and the United States is supporting its treaty ally against the illegal acts of China. That is always China's narrative in order to corral all its opponents, particularly smaller countries, to corral and to stifle them. This oft-repeated narrative of China, of which it seeks bilateral talks where it uses its leverage to muscle smaller opponents, is already disingenuous. And the whole world knows the dangers of entering into the trap of this narrative. So I will disregard that statement. Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Pwede ka ring manalo ng pera or load dito kapag ikaw ay naging top fan nito at napili. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.